Welcome back to my channel! Magluluto tayo ngayon ng isang simpleng ulam na paborito nating mga Pinoy, ang ginisang sayote with corned beef. Alam niyo ba na napakaraming health benefits ang sayote? Ang ilan dito, wala itong cholesterol and unhealthy fats. It is usually recommended for controlling bad cholesterol at meron din itong vitamin C. O diba, ang galing? Kaya't simulan na natin ang pagluto ng ginisang sayote with corned beef.
O di ba ang dali lang lutuin? Masarap na, kayang-kaya pa ng budget nating mga nanay. Enjoy this recipe! Thank you for watching. Please don't forget